Good morning, good morning. Late na tayo gumayak. So, walang plano kung saan tayo pupunta. Siguro lampas ng San Jose, papuntang tulay ng San Juan. Ngayon, nasa Umingan pa lang tayo. So, ako pa rin ng Pangasinan. Hindi ko alam. Walang plano. Late na rin nagising. So, bahala na si Batman. Pero sa harap, may mga bikers naman, oh. Habol tayo. Buti mga to. Grupo. Sa grupo. Parang nyaw. Ah. May? Ayos ah. Sika nga eh. Plano yaw. Baler. Lupaw. Tapos nakahanap tayo ng katropa. Sila Sir Rex. Sila Sir Jan Polo. Ewan ko. Sasama tayo dito lang sa dating plano. Balbalungaw. So, hi. Napasama tayo sa mga grupo nila. Sir Rex. Yun daw naggaya, hindi nakasama. Oh. Kay Sir Pitong, shout out. Siguro may arkila. Bayan ng Rizal. Ayan, mga kapadyak. Picture daw. Sige, picture kayo. Ha? Oh, sige. Ganda makanaon. Ayan mga kapadyak, ang sarap ng panahon, walang araw, tapos napakakulingling. 3 kilometer papuntang Rizal. So ayos. Welcome sa bayan ng Rizal. Time check, alas 6:57. Touchdown sa bayan ng Rizal. Kalit kanan. Pag diretso yan, Pantabangan. Okay. So, alas 6:57, 58. Rizal. Yan sa may 7-Eleven. Kakaliwa tayo. Ito ang papuntang Ngabon. Ganda ng mga tanim na mais. Ayan o. Maisang. Ang ganda ng araw. Tingnan nyo naman. Welcome Bungabon. Ayan, boundary ng Bungabon, Rizal. Ayan na. Ganda ng pananim na mais. Bungabon nga pala, kapital ng Sibuyas. Ito sa may Sina.
Batang Labi mga kabadya. Ayan. Shout out nga pala kay Sir John Paul, saka si yun Boss Villanueva sa harap. Ganun kay Arnel Romo ng San Manuel, Pangasinan, ABC Biker. Tapos shout out din kay Dave, kay Ray Torres, at kay Jimuel. Hoy, kumusta ka na dyan? O, takbo ang halalay na. Takbong Chabi. Bungabon. Maliko. Malayo lang kasi ito. Media. Jadi ang ganda naman. Kasama ko sila. Minudo lang sarili. Walang tayo sumama. Okay lang. Ang dami naman natin reserve na taba. Hindi rin mga energy natin.
Mga bilbil. Ito na. Good morning. Dito tayo sa Barangay San Luis. Or kung tawagin nila ay Labi. May tulay. Meron na din eh. Nilalagyan nila ng mga net para hindi siya mag-landslide. Pero may isang puno doon. Welcome sa Labi, Bungabon. Dito sa may ilog, kasarap maligo mga kapadyak. Parang gusto kong magtampisaw. Paano ba? Magkano ba entrance dyan? Ito na sila. Good morning. Kapat bike ko, boss. Kapat. Good morning. Ano ba? Ilan lang natin. Saglit lang tayo. Sama tayo. Pwede ba maligo? Okay, bahala na. Pag-iisipan natin mamaya. Tayo nang galing. Yan. Tapos dito, buntot na yan. Ang daming kubo. Parang gusto kong maligo. Kaso may kasama tayo. Ano kaya?
Buok na ito noong ika-28 ng Abril 1949. Doña Aurora Aragon, Quezon, kanyang anak Maria Aurora Manugang Philip Quintamino III at ang punong bayan ng lungsod ng Quezon, Ponciano Bernardo, ay sinambangan at pinaslang. Ang pangkat ay patungong Baler, Tayabas, ngayon Quezon. Itong dumalo sa pagpapasinayat ng Baler Memorial Hospital at pagkahawi ng tabing ng makasaysayang palatandaan para kay Pangulong Manuel L. Quezon. Hinahapo. Si Doña Aurora, kauna-unahang unang ginang ng bansa, ay kilalang kilala sa kanyang mga gawaing siriko para sa mga mahihirap at kapuspalan. Ayan. Saan kayo, boss? Busy ha? Kami galing ng Baler. Baler. Okay, thank you. Makaldag na.